Pagkatapos ng shift ni Jocelyn sa hospital ay wala na siya ibang gusto pa kung hindi ang makauwi na. Nang makarating niya ni sa gate ay nakahinga siya ng maluwag. Ngunit pagkatapos lang noon, ibigla na lamang may tumigil na kotse sa harap niya at dahan-dahang bumaba ang salamin. At doon niya nakita kung sinong sakay nito. Nakita niya si Red sa loob ng kotse at tinanong siya nito. Uuwi ka na ba? Halika, ihatid na kita. Mabilis naman na umiling si Jocelyn. Hindi na kailangan. Salamat na lang, Red sa kabaitan mo. Ilang sandali narinig nilang ilang bes na pagwangwang ng sasakyan sa likuran nila. Sumakay ka na. Delikado na ngayong oras na ito na maglakad ka ng mag-isa. Sabi nito sa kanya. Dahil doon ay napaisip na mambigla si Jocelyn kung tutuusin naman kasi. Kahit na tama naman ito, kaya wala na lamang siyang nagawa. Kung hindi ang sumakay na nga sa loob ng kotse. Pareho silang nasa likod ni Red at magkatabi sila. Pero nagtaka si Jocelyn na hindi na muli nagsalita pa si Red. Nang lingunin niya ito, nakita niyang nakapikit ito. Halos sampung minuto itong tumatakbo ng kotse ng mga oras na yon. Pagkatapos ng tumitig sa mga ilaw sa labas ng bintana, ng kotse sa wakas ay nagawa na rin ibuka ni Jocelyn ng kanyang bibig upang magsalita. Red, kung na-offend man kita noong huli tayong magkausap ay pasensya ka na. Ngunit wala talaga kung balak na akitin ka. At ang gusto ko lang ay ang magtrabaho ng tahimik. Ang nanay ko ay isa ring tagapagligtas ng buhay dahil isa siyang nurse at ang pagiging doktor ay pangarap niya rin talaga. Ngunit akong tumupad ng pangarap niya at gusto kong gawin ng lahat para maging proud siya sa akin para maabot kong pangarap naming dalawa. Pasensya ka na talaga kung hindi mo man mapapalampas ang nangyaring yun. Pwede mo naman ako i irekomenda na lang sa ibang hospital. Matapos niyang sabihin ng mga yon, ibigla e na lamang siyang napahugot ng malalim na buntong hininga. Matagal na nakasandal si Red sa kinaupuan nito habang nakapikit pa rin. Sa totoo lang kaya siya humingi dito ng pasensya ay dahil ayaw niya umalis sa ospital pero dahil wala siyang narinig na tugon mula kay Red ay hindi na rin siya papanatag. At tila ba nakabitin sa ere ang puso niya? Una kaya ayaw niyang umalis doon ay ng asawa ni isa sa mga professor niya na napakabait sa kanya. Pangalawa, ang pagpasok sa isang ospital na yon katulad ng kanyang ina gusto niyang matupad ang pangarap ng ina niya sa kanya at ang pinakamahalaga sa lahat ay dahil sa buong lungsod at pati na rin sa buong bansa. Naro ng mga pinakamagagaling ng mga doktor. Nagpatuloy lang ang sasakyan sa pagtakbo at hanggang sa mga oras na yon ay wala pa rin siyang natanggap na sagot mula rito. Sumisikip ang puso ni Jocelyn at inisip na niya kung paano siya magsusulat ng kanyang resignation letter. Nabigla na lamang magmulat ang mga mata ng lalaking katabi niya. Alam mo ba na kaya kita gustong kausapin noon ay dahil gusto kong humingi sa'yo ng pasensya. Ako ang dapat na humingi ng tawad sa'yo at hindi ikaw. Gulat na gulat naman si Jocelyn na nilingon ito. Ha? Sa lubong ang kilay niya tanong dito. Talaga bang humingi ito ng paumanhin sa kanya? Nakutalala si Jocelyn na nakatingin to ng mga oras na yon. Pumuntong hininga ito at pagkatapos ay pumikit ng mariin. Oo Jocelyn, gusto kong humingi sa'yo ng paumanhin. At seryoso talaga ako sa paghingi ng sorry sa'yo. Masyado ako naging mapagmataas at naging matabil dila na hindi pinag-isipan ng mga salitang lumalabas sa aking bibig. Pasensya na talaga. Nabigla talaga si Jocelyn nang marinig niya mga sinabi nito sa kanya. Hindi siya nakagalaw at nakatitig lamang siya rito. Hindi niya yun inaasahan. Ang isang katulad nito na ang tingin sa sarili ay napakataas ay humingi sa kanya ng paumanhin. Hindi kaya nananaginip lang siya? Red, seryoso ka ba? Paniniguro niya rito. Mabilis naman tong tumitig sa kanya at nakatapos ay seryosong napatango. Oo at mas malawak ng isip ko ngayon, hindi katulad ng dati. Sagot nito sa kanya. Bago pa man makapagsalita si Jocelyn ay muli na naman tong nagsalita. Alam ko na pangit ng impression mo sa akin at hindi naman kita masisisi. Tumigil ito sa pagkakatapos ay muli na naman napabuntong hininga. Sa katunayan kasi, marami na akong nakasalumuhang babae. Na ganun at parang alam mo na, na trauma ako kaya maging ikaw. Inuri ko bilang ganong klase ng tao, kaya pala ganon ka magsalita, sabi na lamang ni Jocelyn. Isa lang yan sa mga dahilan, pero sa totoo lang ay pinakamahalagang dahilan. Natigilan naman kagad si Jocelyn ng mga oras na yun at pagkatapos mabilis na nagtanong. Ano naman yun? Tumingin sa kanya si Red at pagkatapos ay nag-iwas ng tingin at tila ba nag-isip ng malalim. Dahil sa isang napakahalagang tao, mabigat na sabi nito. Isang tao? Nang marinig ito ni Jocelyn, ay mas na curious pa siya bigla. Anong ibig mong sabihin? Naging malayong tingin na Red at ilang minuto babago bago nito binuka ang kanyang bibig upang sumagot. Tulad ng una kong pag-ibig, yun palang dahilan. Akala pa naman ni dahil sa mga pinag-adaanan nito sa buhay. Dahil pala sa si isang babae. Binaba niya na ang kanyang mga mata, ngunit ang salitang first love ay hindi pa rin naaalis sa isip niya. Nung una, akala niya napakagandang salita nito at noon pa man ay inaasam niya na maranasan yun. Pero dahil kay Roxanne, hindi na niya masabing magandang salitang iyon. Ang aking first love ay isang batang babae na mukhang mahina. At sa unang tingin pa lang ay gustong gusto ko na siyang protektahan. Gayun pa man, napakaraming kalalakihan ang may gusto sa kanya. Kaya hindi ako nangahas na lumapit sa kanya at magpakilala. Masaya ako na tinatanaw ko siya mula sa malayo hanggang sa isang araw ay lumapit siya sa akin at sinabi niya na gusto niya ako. Sa mga sandaling yun, sobrang saya ko dahil pakaramdam ko na lang ako tinupad na sa wakas ang hiling ko at masasabi ko rin na ako ng pinakamasayang lalaki sa mundo. Sabi nito at pagkatapos ay tumigil sandali. Samantalang siya ay tahimik lang na nakikinig sa sinasabi nito. Pero ang saya ng naramdaman ko ay may kapalit palang matinding sakit. Nagdag pa sabi sa kanya at nakita niyang pinilig nitong ulo nito at buong mukha nito ay napuno ng kalungkutan. Kahit na hindi niya nakikita ang loob ng puso nito, ay ramdam ni Jocelyn na sobrang kalungkutang bumabalot rito. Tapos, ano pang nangyari? May ingat na tanong niya rito. Pagkatapos, mapait ng umiti sa red sa kanya at nagpatuloy. Kalauna na lamang ko na hindi niya naman pala talaga ako gusto. Ang gusto lang pala niya ang pera ko at hindi ako mismo. Pagkatapos kong gumastos ng marami para sa kanya, lahat ng bagay na magustuhan niya, binibigay ko sa kanya at pagkatapos lang ng entrance examination ng college, ay bumili ako ng singsing para irigalo sa kanya pero nakipagkwentuhan siya sa mga kaibigan niya namang oras na yon at hindi ito napansin na papalapit ako at narinig ko na sinabi niya ang ikinadurog ng puso ko. Ang sabi niya, kung hindi daw dahil sa nanay ko na mayaman, hindi hindi niya daw ako magugustuhan. At ang sabi pa niya, sa mga kaibigan niya isa lang daw akong anak sa labas at hindi hindi niya ako daw magugustuhan dahil doon. Pagkatapos magsalita ni Red ay napapikit siya at buong katawan niya ay nabalot ng matinding kalungkutan sobrang sakit. Isa yung sugat sa kanyang puso na hanggang sa mga oras na yun ay nananatili pa rin at tuwing naalala niya kumikirot pa rin. Samantalang kahit na hindi naranasan ni Jocelyn ang bagay na yun, mula sa pakikinig lamang sa kwento nito at naramdaman niya na sobrang nasaktan nga ito sa unang pag-ibig nito. Pero gwapo ka naman. Napaka-imposible naman na hindi ka magustuhan ng mga babae noong mga panahong yun. Paano namang nangyari yun na hindi kanya nagustuhan? Nagtatakan tanong niya rito. Nilabas nito biglang wallet at naglabas ng litrato mula doon na tinabot nito yon sa kanya. Nang makita niya isang batang lalaki na may kulot na buhok, hindi pantay ang mukha talatang mahiyain ay kagad nang naunawaan ni Jocelyn ng sinabi nito sa kanya. Ganyan ang itsura ko ng mga panahong iyon. Kaya pala, kaya pala mababa ang self-esteem nito ng panahong iyon. Ibig lang sabihin ay napakalaki ng epekto nito sa kanya. Ang mga ganitong klase ng sakit ay nasisiguro niya na habang buhay nitong dadalihin Depende na lamang kung may isang taong makakagamot sa iniyong sugat ng unang babaeng minahal nito. Eh pagkatapos mong mag-aral, hindi ka ba nagkaroon ng karelasyon ulit? Tanong niya rito, umiling naman ito kaagad. Hindi pa, sagot nito sa kanya. Pero two years ago, may pinakilala sa akin ng mommy ko na isang babae at napilitan kaming mag-date ng dalawa dahil sa kagustuhan ng mga magulang namin pero dahil nga hindi namin gusto ang isa't isa. Naghiwalay din kami ng landas. Pagkatapos namang makinig ni Jocelyn, wala siyang nagawa ko hindi magpabuntong hininga. Bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng tungkol dito? Hindi niya kasi alam kung bakit bigla na lamang ito nag-open up sa kanya. Dahil kung tutuusin, hindi naman sila close na dalawa kaya hindi niya maiwasang hindi magtaka. Patagal ito natahimik. Hindi ko rin alam. Siguro na tiyempohan mo na gusto ko maglabas ng sama ng loob. Sinsan tagal ko nang kinikimkim ang lahat ng to. Pwede bang sa atin na lang mga bagay na sinabi ko sa'yo? Agad namang tumango si Jocelyn dito. Huwag kang mag-alala, hindi ko ipagsasabi ang mga bagay na sinabi mo. Makakaasa kang ililihim ko mga ito. Bukod pa rito, huwag mo ring isipin na gagamitin kong bagay na yon laban sa iyo para sa trabaho ko. Tumango lang ito sa kanya hanggang sa tuluyan na siya nitong naihatid. Pagkatapos nilang mag-usap, medyo nabawasan ang iniisip ni Jocelyn at masaya siyang nahiga sa kanyang kama. Napangiti si Jocelyn nang mabasa niya ang chat mula kay Carter at nang manakasaad doon ay nababalik na raw ito pagkatapos ng dalawang araw. Mabilis naman siyang nag-reply dito at natulog samantalang sina Carter at Roxanne ay nag-usap ng masinsinan. Carter pasensya na pero hindi ko kaya ipangako sa'yo, sabi ni Roxanne. Sa kanyat ng marinig niya sinabi nito ay wala siyang nagawa kung hindi mapasimangot dito. Nakatanggap siya ng magandang malita ng mga oras na yon. Ang mga doktor na kinuusap na kanyang tauhan ay 50% na kaya siya muling makapaglakad sa pamagitan ng surgery. Masaya sa balitang ito'y ganyan pa man hindi niya inaasahang magiging napakatigas. Nang ulo ni Roxanne at hindi niya lubos na inaasahan. Roxanne, bakit ba ayaw mo ha? Bagamat hindi 100% ay malaki pa rin ang posibilidad na makakalakad ka ulit at wala namang mawawala kung hindi mo susubukan, hindi ba? Tanong niya rito. Kalmado lang siyang tinignan ni Roxanne. Carter naman, bakit mo naman ako hayaang sumailalim sa ganong operasyon? Napabuntong hininga si Carter. Katulad na nga lang na sinabi ko, malaki daw ang porsyento na baka maging successful ang surgery. Sabi niya rito. Ngunit mabilis naman itong sumagot muli sa kanya. Pero Carter, ayoko mong ginagawa mo lang ang bagay nito para sa ikakabuti ko. Pero paano nga kung hindi ako gumaling at maging palpak lang ang operasyon na yon? Tanong nitong muli sa kanya. Roxanne, hinawa ka ni Carter ang mga balikat nito at sinubukan niyang hikayatin itong muli. Hindi ka dapat mag-isip ng kung ano-ano. Alam kong natatakot ka, dahil noon ay sinubukan nating ipa-opera yan pero hindi nagawa ng paraan. Pero ngayon gusto ko magtiwala ka, lalo na't na mas magaling ang doktor na gagawa sa'yo ngayon. Napatitig naman ito sa kanya. Paano mo masasabi na walang magiging problema sa pagkakataong ito? Roxanne, sinisiguro ko sa'yo na hindi nakatulad noon ang operasyon mong ito, sabi niya rito muli. Matapos makinig ni Roxanne ay mas lalo lang siyang nagalit kay Carter at sumama ang loob. Bigla niyang inunat ang kamay niya at tinulak si Carter palayo sa tingin mo, gano'n lang ako kadaling kumbinsihin. Kung hindi dahil sa doktor na yon, hindi sana naging ganito ang mga bintikot sana. Hindi ako nakulong sa wheelchair na to. Sa loob ng ilang taon, sigaw ni Roxanne na punong-puno ng hinanakit. Carter, huwag mong isipin na hindi ko alam kung anong iniisip mo. Alam kong kaya mo ko hinahikayat na pumayag sa operasyon para maibsan ng guilt na nararamdaman mo. Dahil sa nangyari noon sa paako, dagdag pa nitong sabi sa kanya. At pagkatapos tumitig sa kanyang mga mata, alam kong kahit na gumaling ang mga binti ko, si Jocelyn pa rin naman ang pipiliin mo, hindi ba? Roxanne, inaamin ko nagagaling ang mga binti mo. Kahit papano, mababawasan ang guilt na naramdaman ko para sa'yo. Gayun pa man walang kinalaman dito si Jocelyn. Kahit na ano pang mangyari, siyang malakakasama ko siya lang ang mahal ko. Ang mga mata ni Roxanne ay kagad na natabunan ng mga luha at pagkatapos ay tumingin sa kanya. Carter, napakawalang puso mo. Puno na sakit na sabi nito sa kanya ganito na nga kalagayan ko ngayon. Hindi ba pwedeng magagandang salita na lang sabihin mo sa akin para kahit papano naman gumana ang pakaramdam ko kahit puro peke at kasi lang sana hindi ganyan. Humihikbing sabi nito sa kanya. Siguri baka mapapayag mo pa ako. Tumingin naman siya kay Carter dito na may seryoso muka. Pasensya na pero hindi ko kaya sabihin ang mga salitang gusto mong marinig. Lalong-lalo na hindi ko kaya magsinungaling sa sarili ko. Isipin mo mabuting pagaling ng iyong mga binti magaling ang doktor na nakausap ko at marami silang advance na mga gamit at mapamamaraan sa panggagamot. Dagdag pa niyang sabi dito, at the end of the day, ay binti mo naman yan at kung buo na talagang isip mo, na tumanggi wala akong magagawa kung hindi igalang na lamang ang desisyon mo. Pagkatapos niya magsalita, tandaan na sana siyang umalis, ngunit nang makita ni Roxanne, na mukhang determinado na nga itong iwan siya, ay biglang nagpanik si Roxanne. Carter, tawag niya rito. Okay, sige, magpapa-opera ako pero kailangan mong mangako sa akin. Sabi niya rito, agad naman siya nitong tinignan at nakakunot ang noo tumingin sa kanya. Ano yun? Nakasimangot na tanong ito sa kanya. Sa Pilipinas ba magaganap ang operasyon ko? Tanong ito sa kanya. Mabilis na tumangu si Carter. Oo. Oh. Sinamantala naman kaagad yon yun ni Roxanne at mabilis na sa salita. Gusto ko, bisitahin mo ko ng tatlong beses sa isang linggo. Pila lamang napatitig sa kanya si Carter na may madilim na mga mata. Hindi ito nagsalita ng ilang araw mismong operasyon mo. Malamig na sagot nito sa kanya. Dalawang beses, sabi ulit ni Roxanne. Minsan lang akong pupunta, matibay na sagot ni Carter dito. Nang makita naman ni Roxanne ng mukhang hindi niya ito mapipilit ay walang nagawa si Roxanne kung hindi ito may pumayag na lamang. Sige, matapos silang magkasundo tungkol sa operasyon ay sinabi niya kay Roxanne na bukas na bukas din. Ay babalik na siya ng bansa upang dumiretso sa ospital bago sumakay si Roxanne ng eroplani matagal na naghintay si Roxanne at palingon-lingon sa kaliwat kanan ngunit hindi niya ito mahintay-hintay. Sa huling ni ilingon ang tauhan ni Carter na kasama niya ng mga oras na yon. Nasa si Carter, bakit hindi pa siya dumarating? Tanong niya kagad dito. Mabilis naman itong nagpaliwanag sa kanya. Dalawang oras ang nakakara ng umalis po si sir. Hindi kayo pareho ng oras ng biyahe, sabi nito sa kanya. Nang marinig na Roxanne ang sinabi nito ay kagad na umahon ng galit sa dibdib niya. Pakaramdam niya yung naglabas ng usok ang tenga niya. Sa sobrang inis niya, Sinadya siguro itong gawin nito na pinaghiwalay ang flight nilang dalawa. Nauna ito dahil sobrang pagmamadali makabalik sa bansa at sabik na siguro makitang muli ang babaeng yun. Napakuyom na lamang ang kanyang mga kamay. Matapos ang mahabang biyahe, sa wakas nakalapag na rin sa wakas ang eroplanong sinakyan ni Carter na makababa siya ng eroplano alas 8 na ng gabi. Agad siyang dumiretso kay Jocelyn na makarating siya doon alas 9 na ng gabi. Pagbukas na ng pinto, madilim na sa loob at halos patay na lahat ng ilaw malamang tulog na to. Habang naglalakad patungo sa silid, mas lalong bumilis ang tibok ng puso niya dahil sa wakas makikita na niya itong muli. Sabik na sabik na siyang makita to. Upang hindi niya mabala sa si Jocelyn, binuksan niyang kanyang malata. Doon na siya kumuha ng damit ng pamalit niya at pagkatapos nagbihis. Agad siyang pumasok sa silid at dahan-dahan tinulak ang pinto. Pagkapasok niya sa loob tahimik na sa loob, maingat siyang naglakad patungo sa kama. At inaasang kumot bago nahiga sa tabi ni Jocelyn. Sa malamlam na liwanag nagmumula sa may lampshade, kitang kita niyang malit na mukha ni Jocelyn. Nakapikit at mukhang mahimbing na sa pagtulog. Hindi siya nakatiis at pagkatapos mabilis na itong nilapitan at hinilikan sa noo. Jocelyn, nandito na ako. Bulong niya rito. Ilan sandali pa'y pa gumalaw ang mga kamay niya at upang yakapin si Jocelyn. Dahil doon bigla na lamang nagising si Jocelyn, pakiramdam niya may tao na kayakap sa kanya. Hindi niya pa naimulat ang kanyang mga mata ng mga oras na iyon, ngunit Naganyang naamoy ang pamilyar na amoy ng lalaking pinakamamahal niya. Carter, tanong niya sa kanyang isip, bumalik na ba to? Pero ang sabi nito, ilang araw pa itong bago makakauwi. Pero sino itong nakayakap sa kanya? Saglit na natigilan si Jocelyn at pakaramdam niya baka na-miss niya lang ito ng sobra. At panaginip lamang lahat ng iyon. Pero ramdam na ramdam niyang init ng mula sa yakap nito. Di naman niya ang katawan nito, naramdaman niya na may katabi nga talaga siya at mas lalo pang lumakas ang pamilyar na amoy nito kaya hindi na nagduda pa si Jocelyn at bigla siyang nagmulat ng kanyang mga mata. Aganya niya namang nakita ang pamilyar na mukha ni Carter at halos hindi siya makapaniwala. Agad niya itinaas ang kanyang mga kamay at hinaplos ang mukha nito at may nagtanong. Carter, ikaw ba talaga yan? Hindi ba ako nananaginip o namamalik mata lang? Dagdag pa niyang tanong dito. Marahan naman itong napatawa dahil sa naging tanong niya. Ano ka ba? Ako nga. Bumalik na ako. Sagot nito sa kanya. Sino ba naman na maglalakas loob na tabihan ka sa kama ng ganito maliban sa akin? Tanong nito sa kanya, pero bakit ganon? Di bang sabi mo, hindi na niya tinulipang kanyang sinasabi at pagkatapos muli na naman niyang hinawakan ng mukha nito at sinisiguro kung totoo nga si Carter ba talaga yon? Mabilis namang hinawakan ni Carter ang kamay niya at mahigpit itong hinawakan. Ako nga talaga, sabi niya rito. Dahan-dahan namang umiti si Jocelyn. Sa wakas bumalik ka na, alam mo bang inaabangan kong pagbabalik mo? Mahinang sabi niya rito. Pinabalaan kita, last na ngayong buwan at kung aalis ka ulit at iiwan mo ko mag-isa. Baka hindi na katapansinin. Dagdag pa niya sabi habang nakanguso. Isa pa'y bigla na lamang niya nasabi yung niya na nasa isip lamang niya. Nakinig si Carter sa sinabi ni Jocelyn. Gusto niyang sabihin ang may kasalanan na lahat ng iyon ay walang iba kung hindi si Roxanne. Sa totoo lang, sobrang malungkot din siya na iniwan niya ito. Dahil sa babaeng yun ay halos wala na siyang oras para makasama niyang girlfriend niya. Inunit niyang kanyang mga kamay at pagkatapos niyakap si Jocelyn at pagkatapos inilibing nitong mukha sa leg ni Jocelyn. At inamuy-amuy ito. Huwag kang gumalaw, hayaan mo kong yakapin ka muna, sabi niya rito. Jocelyn, ikaw lang ang nasa isip ko nitong mga nakaraang araw. Halos na walang antok ni Jocelyn ng maramdaman niya. Ang mainit na paghinga ni Carter sa leg niya. Nagsitayuan din ang kanyang mga balahibo ng mga oras na yon, at halos malunod siya sa kanyang nararamdaman. Naging abnormal din ang pagtibok ng puso niya ng mga oras na yon. Hindi na siya bata pa para maging ignorante kung anong nararamdaman niya ng mga oras na yon. Alam niya sigurado siyang nararamdaman niya. Umiinit ang katawan niya dahil sa pagkakalapit nilang dalawa ni Carter. Jocelyn, muling tawag ni Carter sa kanyang pangalan. At ang tinig nito'y mas lalo pang naging banayad hmm, may hinantugon ni Jocelyn at pagkatapos sinapalunok siya. Nakayakap to sa kanya kaya ni Yuko niya to. Inaanto ka pa ba? Tanong nito sa kanya. Napapikit siya ng marina to mamang mainit itong hininga. Muli sa kanyang tenga, gulong-gulong isip niya ng mga oras na yun at maging ang puso niya. Hindi na ako inaantok, sagot niya rito. Natotoo naman, mabuti na lamang at nakalibing ang muka nito sa kanyang laeg. Kaya hindi nito makitang emosyong nakabalandra sa kanyang muka. Kapag siguro nag ng ulo at tumingin sa mukha niya, makikita nito kung gaano siya kapula ng mga oras na yon at maging ang kanyang punong tenga. Hindi rin ako inaantok, sabi sa kanya ni Carter. Sa sumunod na sandali, bigla na lamang itong lumayo ng konti sa kanya at pagkatapos tumitig sa mga mata niya. Dahil hindi ka rin naman sana makatulog gumawa na tayo ng isang bagay. Sabi nito sa kanya, magkahalong gulat at kaba ang naramdaman ni Jocelyn nang marinig niya sinabi nito at malakas ang kabog ng dibdib niyan tumingin dito. Anong ibig mo sabihin? May hinang tanong niya rito at nang matapos siyang magtanong, ay halos pagsisihan niya to. Ano bang sinasabi niya? Kailangan pa ba niyang magtanong kung ano yon? Napakagatlabi labi na lang siya tinintay ko anong isasagot nito sa kanya. Gawin natin ang hindi natin nagawa last time dahil sa mga sugat ko. Sabi nito sa kanya at nang matapos lamang ay mabilis na gumalaw si Carter at nalikan siya nito. Ngunit bago pa man dumampi ang labi nito sa kanyang mga labi, mabilis na umiwas si Jocelyn. Tinaas niyang kanyang mga mata at tumingin sa mga mata nito at mahinang nagsalita. Carter, hindi pa ako handa. Patuloy naman si Carter sa si ginawang paghalik sa kanya. Sa kanyang pisngi, sa kanyang baba, sa kanyang panga. Sa kabila na sinabi niya ay alam niya na wala siyang kalaban-laban dito. Kapag nagpatuloy ito, natatakot siya sa totoo lang na baka hindi niya din ito matiis. Ilang sandali pa ang binitawan na siya ni Carter at tinalikan lamang ang ibabaw ng kanyang ulo. Pagkatapos niyakap siya nito ng mahigpit gamit ang mahaba nitong mga braso. Nang tignan niya ito'y nakita niyang nakapikit ito't seryosong muka. Nang mga oras na yon, medyo natakot si Jocelyn at medyo nag-alala na rin siya. Alam niya na hindi nito nagustuhan ang pagtanggi niya. Bukod pa doon, alam niya rin na kailangan ng mga lalaki ang bagay na yon. Upang palalimin palalong kanilang mga damdamin, hinitulad nilang mga kababaihan. Ilang mga lalaki na bang hindi nakatiis sa ganong klaseng relasyon?